Good day everyone. So we are the group 2 and our topic is all about gene therapy. But before we proceed to our discussion, so let's have our energizer first. So this energizer is you can guess the picture, and each picture is I'll give you 5 seconds to guess. And let's start. So the first picture is okay, so I'll give you 5 seconds and 5, 4, 3, 2, 1. So the answer is cell. Okay, very good. So the next one is, again, I'll give you 5 seconds and 5, 4, 3, 2, 1. So the answer is nucleus. Okay. So again, the third one is in 5, 4, 3, 2, 1. So okay, the answer is chromosome. Okay, the last one, again, I'll give you 5 seconds. So in 5, 4, 3, 2, 1. Okay, the answer is DNA. So, or deoxyribonucleic acid. So, that's the end of our energizer. So now, I am the first reporter and our topic for today is all about gene therapy. So, but first, I introduce you our learning objectives. Our learning objectives is number 1, understand gene therapy and genetic engineering, define, explain purpose, and describe differences. So number 2, genes and heredity, explain role of genes, gene transmission, and importance in traits. Then number 3, genetic disorders, define, identify common disorders, and explain causes and effects. So number 4, genes and environment, explain gene-environment interaction, environmental impact on gene expression and importance of both factors. Number 5, gene mutation and DNA. Define gene mutation, explain causes and effects, and describe DNA structures and functions. So number 6, gene therapy applications. Explain concept, types, benefits, risks, and current future applications. So our introduction. Genetic health risks come from both inherited environmental factors. So when we say about gene, it is a bloodline or inherited genes. Most diseases result from multiple influences, not just a single gene. So when we talk about gene is dili na siya mag-base lang sa isa lang ka kwan, but nagkuha na siya sa mga multiple gani nga pag-influence. It's either sa lahi nga tao, kung sa gene sa tao or sa other person. This topic covers risk factors, assessment tools, types of genetic disorders, inheritance patterns, and health impacts. So kini nga topic ang gene therapy is muna siya ang nag-drive sa ato ang makakuha tag assessment tools para ma-risk na to ang mga possibilities ng mga disorders nga makuha nato sa genes or sa pag-mutate sa mga genes. Then heredity, the transfer of traits from parents to offspring, drives variation and evolution, making genetics crucial to health and biology. So when we talk about heredity, so from the word genes is nagsugod na siya sa genes sa parents. For example, sa mag-base na lang ta sa bloodline. So sa bloodline sa imong parents, so taas iyang possibility kung ang silahang bloodline sa mga parents nimo is mapasa niya sa next generation or sa offspring. Understanding gene therapy. Genetic conditions are influenced by more than just inheritance. Factors like penetrance affect how genes manifest as disease. So, kini topic is gene therapy. So, muna siya ang genetic conditions na maka-influence gini siya sa katong gikan sa mga possibilities ng mga disease from your parents nga matransmit to siya pinaagi sa mga offspring or sa next generation kay matawag na to siya nga bloodline kung unsa ang iyang genetic disorder sa imong ancestors, so na possibility nga mapasa sa next generation. So advanced in genetic testing, PCR, DNA sequencing help diagnose disorders early and assess risk, but privacy must be legally protected. So kina ang topic nga gene therapy is muna siya ang nag-drive sa ato nga makakuha ta og kanang mga idea
or mga basic knowledge nga ma-assist nato nga ma-assist nato ang kanang mga disease nga ma-prevent nato di kay matapi ka trayon na kung unsa ang ilahang mga alain pa nga mga characteristics about sa genes. So mo na siya, somatic gene therapy shows promise. So when we say about somatic, so ang somatic is mo na siya ang changes gani siya nga not inheritable. So naa siya mga gene disorder nga dili siya ma-transfer mo siya ang somatic din. While ang germline modification raised ethical concerns mo siya ang germline is kumbaga sa ato ang para masabot na to dayon nga kuan is mo siya ang ito bloodline kung unsa ang nakalain sa mga genes sa mga parents is ma-transfer sa iyang offspring. So genetic engineering is a powerful tool but its use must be responsible. So, good day everyone. So, my name is Angel Balonga. So, I'm the second reporter. So, my topic for today is all about genetic engineering. So, first, before we tackle my topic is, when we hear genetic engineering is what comes into your mind? So, genetic is defined as a inherited or passed from our parents. So, ang genetic daw is isa na siya ka inherited nato nga napasa gikan sa ato ang ginikanan. So, ang engineering pod is refers of designing, planning, operating, and process. So, ang engineering pod daw is isa siya ka designing, planning, process, o operating. So, when we combine it together is also known as genetic modification. It is a process by which the genes of an animal or plant are changed or modified to make the organism have certain characteristics. So, ang genetic engineering daw is isa siya ka modification which is i-change niya ang isa ka maot nga butang into a nindot na siya or di bali mo i-renovate siya. So, example ani is kunyari na isa ka iring. So, ang isa ka iring is nindot siya og balahibo. Then, ang other cat is pangit siya og balahibo. So, ang buhaton ana sa genetic engineering is magkuha og isa ka gene dito asa isa ka nindot na iring. Tapos, kanang sulod dito asa katong isulod sa cell dito asa katong iring nga pangit og balahibo. Then, ang result ana is ang katong pangit nga iring is mahimo siya nindot pareha pud atong nindot nga iring kagaina. So mao na siya ang process sa genetic engineering. So gene therapy involves altering the genes inside in your bodies cell in an effort to treat or stop the diseases. It involves the removal of a desirable gene from a cell, adding it to the gene structure of bacterial cell and replacing the combinant DNA into the bacterial cell. The bacterial cell then have a capabilities to produce the protein produced by the original animal or plant cell. So unsa ang gene? So before we explain that, so ato sang i-break down tanan kung unsa pud ang gene. So ang gene is made of DNA, which is the blueprint to build the enzymes and protein that to do the work of your body. So, ang gene daw is isa siya ka part sa DNA, which is ginatawag siya og blueprint, nga naga-build og protein og enzymes para mo-work ang atong body. So, matag tao is naay 20,000 to 25,000 genes ang matag tao. Tapos, naapoy duha ka copy nga genes ang kanang matag tao, which is na-inherit na nila gikan sa ilahang mama o papa. So, ang katong mga genes is ginatawag na sila og building blocks or physical makeup. So, ang katong nga genes nga nakuha na to both sa ato ang parents is isa na siya ka way nga maka-build aron mapormata og makit-an kung unsa ang ato ang color sa mata, color sa ato ang buhok. Then, actually, ma-inherit po na to ang ilahang mga skills o ang ilahang capabilities. So, but sometimes, na yung mga genes nga, dili na to ma-inherit dili siya ma-build in correct way. So, dako po ni siya og adjustment sa atuang DNA. Ug pinaagi ana, magresulta na siya og paglisod og lakaw,
paglisod pod og ginhawa, o in other way maglisod pod og digest sa pagkaon in a proper way. So according to Dr. Michelle Carlos, a professor Department of Genetics, Stanford University Schools of Medicine, kapag ang imo mangginikanan ay inheritance na sakit, is dako na siya og chance nga mapasahan ka kay tungod lagi nagainherita sa ilahang mga genes sa atong mama o papa. Then maka-cause pod na siya og genetic disorder. So diri na ma-introduce o diri na masulod si gene therapy. So si gene therapy is isa na siya ka process which is pwede siya i-introduce, pwede po siya maging removal, o pwede po siya i-change ang imuhang gene. So ang process ani is kuhaon di bali ang imuhang gene, tapos ilisa na siya or kanang i-replace siya or kuhaon, tapos after ato inig kanang kuha sa imuhang genes is kanang i-process siya sa gene therapy. Then ang other topic ani is ma-discuss pod sa next reporter. So marato, thank you. Good day everyone, I am Micaela Esbalonga, and today I will discuss about the gene therapy. So gene therapy is a growing field in healthcare that uses genetic knowledge to prevent and treat diseases. It involves replacing or adding functional genes to cells with defective ones. Researchers are developing techniques to introduce these genes effectively. Additionally, genetically engineered substances like hormones and enzymes may lower costs and reduce side effects in treating missing body chemicals. So, pag gene, the word gene is, ang gene is isa dyan siya ka-unit na DNA or ginatawag na deoxyribonucleic acid na naghatag og impormasyon na kinahanglan para makabuo og mga molecule So, good day everyone, I am Micaela Esbalonga, and today I will discuss about the gene therapy. So, gene therapy is a growing field in healthcare that uses genetic knowledge to prevent and treat diseases. It involves replacing or adding functional genes to cells with defective ones. Researchers are developing techniques to introduce these genes effectively. Additionally, genetically engineered substances like hormones and enzymes may lower costs and reduce side effects in treating missing body chemicals. So, pag mag-stereotag gene, ang gene is isa na siya ka-unit na DNA o ginatawag na deoxyribonucleic acid na naghahatag og impormasyon na kinahanglan para makabuo og mga proteins and molecules na importante sa ato ang kinabuhi or sa ato ang lawas. For example, ang gene is, ang example is kanang color sa ato ang buhok, color sa ato ang mata, katason sa atong buhok, o shape sa ato ang nawong. O pag mag-ingon pud ta og therapy, ang kaning therapy is isa ni siya nga kanang ga-process sa pagtambal sa mga problema sa ato ang kalusugan. So ang example jud sa gene therapy is kanang ang gene therapy is isa din siya ka-way nga makaayo sa usa ka genetic disorder. For example, is na ako'y anemia or naamoy anemia, which is nagka-iron deficiency ko. Pinagi sa pag-inom or pagreseta sa doktor sa ko ang ferrous sulfate is matreat ang ako ang anemia. Umuna siya ang example sa gene therapy. O napoy two types nga kana nabilong sa gene therapy, which is ginatawag o biomolecules. Mo na sila ang hormones and enzymes. So ang hormones is are chemical messengers produced by the body to regulate various processes such as growth, metabolism, and reproduction. So ang kanang hormones is kanang ga-process siya pero to control sa ato ang lawas. For example, ng hormones is kanang kontrolon atong sugar, kontrolon atong white blood, or kontrolon atong dugo, nga na daghan pa. Then ang naka-importante pud sa hormones kay ang hormones is kanang mabalance mabalance ang ato ang lawas nato ba. Then pag mag-ingon pud tag enzymes are proteins that help speed
at chemical reaction within the body. So ang kanyang enzyme is ga-process po ni siya ang enzymes to kanang focus lang siya sa pagtunaw sa ato ang ginakaon or sa ato ang kanang pagkaon. So kani siya is kanang importante po ni siya is kanang mapanatili ganyati ang ato ang kanang immune system. Good day everyone, I am Jessamine Branzuela. Today I will discuss the diseased people cured by fixing their genes. So, usa jud ang diseased people cured by fixing their genes. So, mao ni siya ang paggamit og genetic engineering no to treat diseases caused by faulty genes. Kani sab ang faulty genes ay usa ni siya ka genes that have a mistakes. Mo na siya ga-cause sa atong body o kanang mga diseases or health problems such as maka-increase sab ni siya sa risk in cancer and heart disease. Then, is putting genes into plants and domestic laboratory animals is one thing. So, let's watch this video, no? Genetic engineering, which is also known as genetic modification, is a process by which the genes of an animal or plant are changed or modified to make the organism have certain characteristics. For example, there is a cat with beautiful and shiny fur that other cats envy. So, what we can do is take out the gene responsible for giving the cat that lovely fur and transfer it to other cats so that they can develop or grow the same set of fur. So, basically, what we are doing here is changing the creature's genome by adding a new and better gene. And just like that, many animals are genetically modified for a specific purpose. So, genetic engineering in plants and domestic laboratory animals is widely used, no? Dili lang sa animals but also in agriculture. For example, sa kanang plants, di ba? Sa DA is nagakuan sila nagamarkot, din sa bulak pod is kanang pagbonsai. So that's one of the example. Next. So what about using genetic engineering to modify humans, in particular to cure human disease? So genetic engineering in humans is mo na siya ang ginatawag og gene therapy. It aims to cure diseases by modifying genes. So ang i-treat ani or ang i-change ani nga genes is katong faulty genes, katong giingon nga genes that have a mistakes. So kani siya, it can be done in two ways. First, ang germline gene therapy. The first procedure is used to insert foreign genetic material into sperm or eggs where they could be passed on to succeeding generations. So kaning germline gene therapy, ang target cells ani is to modify genes in reproductive cells like the sperm or eggs. So ang i-change ani nga genes is katong sa reproductive cells. Then the change are heritable, which means it can be ang effect ani, it can be passed down onto succeeding generations. Then ang purpose sa ani germline gene therapy is to correct the genetic defects, no, like anang mga kanang genetic disorders or kanang cystic one of example ani is kanang cystic fibrosis nga usa ka disease nga ma-pass down into families. So para ma-prevent na siya nga kanang disease is we need the germline gene therapy. The next, somatic gene therapy. The second procedure is use genetic engineering to insert foreign genes into any cells except sperm or eggs and their progenitors and an effort to correct some genetic defects. So kung ang target cells sa germline gene therapy is the reproductive cells, deriya naman sa somatic gene therapy is the non-reproductive cells such as blood, muscles, and organ cells. Then, the change are not heritable,
which means it cannot be passed down into succeeding generations. Ang maapektuhan lang daw ani is ang kanang treated individual, unlike sa germline nga magpasa sa future generation ang effect. Ang purpose naman aning somatic gene therapy is to treat diseases like kanang cancer or mga genetic disorders, no, such as kanang cancer, man siyang mga one of example. Then next, ethical concerns of germline and somatic gene therapy. Germline, because modifications affect future generations, there are concerns about unintended genetic consequences, designer babies, and ethical considerations regarding consent. While the somatic, since it only affects the individual, somatic therapy is generally considered more ethically acceptable. So kaning germline and somatic gene therapy is need yun siya o proper consent, no? Para masabtan sa patient o ang ilahang guardian must understand the risk before undergoing this treatment, which means the germline and somatic gene therapy. So para mas masabtan nato, let's watch this video. Welcome to our quick dive into the fascinating world of gene therapy. There are two main types of gene therapy, somatic and germline. Have you ever wondered how these therapies differ and what they mean for future generations? Somatic gene therapy targets non-reproductive cells in our body. This means the changes made by this therapy affect only the individual being treated and are not passed on to their offspring. In contrast, germline therapy targets reproductive cells. This means that any genetic changes made are inherited by future generations. This has the potential to eradicate genetic disorders from a family line. Germline therapy is more controversial because it involves permanent changes to the human gene pool. As a result, it is heavily regulated and subject to ethical debates and stringent guidelines. Good day everyone, I am Junisa Camiso and my topic is all about heredity. So the rules of genes in heredity. So the heredity information is contained or within the genes, located in a chromosome of each cell. An inherited trait can be determined by one or by many genes, and a single gene can influence more than one trait. A human cell contains many thousands of different genes in the nucleus. So as you can see from the picture, so it is an information that contain or within the genes. So for example, from their parents, napasa nila ang ilang genes or ang ilang heredity through their kids. So, mauna siya ang example sa heredity. Or inyong, kumbaga, inyong kalahi. For example, naamoy kanang, kumbaga, taas ang ilong, or yung sa pana, kanang different color ba ilang eyes, naabay kanang mga blue, naabay yellow. So, mauna siya ang ginatawag kong heredity. So, always remember that heredity is an information that contain or within the genes. Kumbaga, naa siya sulod sa genes ay nag-contain siya mga different information. So, for example, imong mama, so naa siya blonde hair, and imong dad is na siya kanang tangos nga ilong or kanang different nga kanang color. Like for example, kanang color yellow siya or color brown siya nga kanang color sa iyang mata. So, that is an heredity. So, and also, as you can see from the second picture is, before nato makita ang chromosome, is naapad siya cell, nucleus, and chromosome. So, diraan nato makita ang chromosome. And the second is, heredity factors known as genes are thought to exist as discrete portion, so known as loci of chromosome. So, ang kanipong heredity is nag-exist ni siya as discrete portions. So, as you can see, the segment of DNA, as you can see, the segment of DNA is sa second picture, kanang sa ubos, na siya different colors sa center, sa segment sa DNA. Diba, nakikita niyo na siya orange, na siya green, na siya red, na siya yellow. So, muna siya ang ginatawag na loci. So, mauna siya diraan nagakontain na siya mga genes, and also sa gene diraan nagakontain ang heredity, which is mauna siya ang information. So, mo to ang
Lucy or locus. And ginatawag na siya Lucy as plural. So, the term discrete refers to the concept that genes are always located at the same point or locus on a chromosome. And always remember that ang naka-discrete portion is always nato na siya malocate sa locus or same point sa DNA. So, for example, sa ikaduhang picture, look that picture. Diba, as you can see, is na siya naka-discrete portion naka-discrete portion. So, like for example, ang kanang blue na color is from your father and kanang color pink is from your mother. And pag i-combine na sila or iuban na sila duha, is mao na siya ang DNA nga atong ginatawag or double helix. So, di ba nakakita mo nga blur na siya pagka-blurry sa isa niya ka segment, which is mauna siya ang from your father and from your mother. Kumbaga pag iuban na sila duha, mo na siyang ginatawag nga DNA. And also, ang kanang sa center mo na ginatawag nga Lucy, naka-discrete portion na siya. So, mauna siya ang Lucy. So, it is believed that pairs of homologous chromosome contain linear matching arrangement of genes, exerting parallel control over the same trait. Pairs of genes that exercise such as parallel control over the same traits are known as alleles, which are of two kinds, dominant and recessive. So, as you can see from the picture ganina, is naa siya, kumbaga naka-X, di ba to siyang chromosome, which is mauto siya ang ginatawag nga homologous. And ang katupong Lucy, diba, balik ko na to ha, so ang kaning Lucy, diba, which is mo ni siya ang sa center sa DNA. And ang kanang Lucy, naapadyo na siya types dira inside. Muna siya ang ginatawag o dominant and recessive. Na siya duha ka type. So, ang kanang alleles, malukit na nato siya inside sa Lucy. So, mo na siya ang dominant and recessive. Na siya duha ka kinds ang alleles. So, dominant alleles are stronger of the two. This means that if an individual has one dominant and one recessive allele for a particular trait, the dominant allele will always be expressed. So, and the dominant alleles are written with a capital letter. For example, capital letter nga B. So, always have to remember that dominant daw nga alleles is stronger. So, stronger siya kaysa sa recessive. And nakakapital letter po ni siya. And recessive alleles are only expressed when an individual has two recessive alleles for a particular trait. So this means that if an individual has one dominant and one recessive allele for a particular trait, the phenotype will always be determined by the dominant alleles. So recessive alleles are written with a lowercase. For example, lowercase nga B. So, mauna siya ang recessive. And always remember nga mag-show lang ning recessive if ang duha ka alleles nimo is nakakapit always remember that mag-show lang ning recessive if ang imuhang alleles is duha ka buok na ka lowercase or let's say nga recessive. So for example, they have two recessive alleles or naka-lowercase ni siya. So, that is recessive alleles. Pero, if ang muang alleles is na siya one dominant and one recessive, ang ma-express yun ana is ang dominant alleles. So, for example, natay yung mga example diri. So, for example, parehas anang sa muhang mother is na siya dominant trait nga na siya black hair or dark hair. And, di ba, mag-express lang ang recessive if duha na siya ka-recessive ang naadira sa imuhang alleles or duha siya naka-lowercase. So, for example, na siya freckles or kanaging murag sa kanang American nga kanang murag butlig-butlig sa imuhang, ay dili siya butlig-butlig or na siya kanang mga freckles dili agani sa imong face. So, mauna siya ang example sa recessive trait. So, for example po, mga dimples. And for example, sa second picture is
sa dominant gene is na siya shift gene or kanang diri sa ato ang suwang. So and the recessive gene is wala na siya or plain na siya. So mao na siya ang mga examples sa ato ang dominant and sa recessive. And also we have brown eyes sa dominant and sa recessive is we have blue eyes. So always remember that ang gene is always nato na siya malocate sa ato ang DNA, and ang kanang heredity is naana siya or naga-contain na siya within the genes. So it is an information that contain or within the genes. Always remember that heredity is contained or within the genes. Kumbaga naa siya sulod sa genes. And also, ang dominant alleles, ma-express lang na siya. Ang dominant alleles, ma-express yun na siya if they have dominant alleles or recessive or they have naka-lower case or naka-capital. Always have to remember nga dominant alleles good ang ma-express ana if you have two recessive trait. So, ang ma-show good ana or mag-express good ana ang recessive good. So, always remember po nga ang atuang Lucy, malukit ni siya inside sa atuang DNA. Kumbaga naa siya sa center, naka-discrete portion ni siya. So, I hope you understand. So, hello everyone. Good day. So, today we're going to discuss about the common genetic disorder. So, i-discuss na to kung unsa yung mga effects, symptoms, and how we can manage and support individual nga affected ani. So, we will also discuss about how genes affect with the environment. But first, i-discuss na ko ang genetic disorder. So, kaning genetic disorder is condition siya caused by abnormalities and a person DNA. So, ang uban is makuha nato siya sa parents and sa mga relatives, while ang uban pod is mahitabo siya because sa pag-change sa genes. So, in this report, nag-focus siya sa 4 common genetic disorder, which is ang Down syndrome, sickle cell disease, phenylketonuria or PKU, and hemophilia. So first is ang Down syndrome. So ang Down syndrome is genetic disorder na siya caused by extra copy of chromosome 21, leading to developmental delays, intellectual disabilities, and characteristic of facial features. So ang Down syndrome is caused ni siya by extra copy of chromosome 21. So instead na dapat tulang ni siya ka-copy but makakuha siya og extra copy of chromosome. So kani siya mga extra copy chromosome is maka-affect siya sa development and maka-lead siya sa symptoms like kanang developmental delays, intellectual disabilities, low muscle tone, and iyang facial features like kanang iyang ilong is flat and iyang shape sa eyes is like almond-shaped eyes. So, for example, aning nasa picture, so mao ni siya ang kanang mga symptoms sa kanang Down syndrome. So, makita man ninyo, no? So, mao na siya kanang upward slanting eyes, flat nose and face, kang mag-iingan-giina, thin upper lip, and open mouth with protruding tongue, and short neck. So, mao na siya, no? So, ang effect ani niya is kanang mag-change ang the way siya mag-talk and maglakaw. Nya, hina po ni ilahang heart and wala sila pangdungog or hina ilang pangdungog, and then weak po ni ilang immune system. So, daghan po dyan siya mga effect, no? But wala lang nako siya gi-appeal. So, ang kanyang Down syndrome is dili mo dyan nato ni siya ma-prevent. But maka-help and support ta nila by kanang respeto nato sila, and kanang if natin ma-encounter nga na Down syndrome, i-understand na lang nato ilang behavior tapos dili katawan, and also di ba karon is na natin mga special education para sa ilaha para ma-improve ilang communication skills and also therapy. So mag-proceed ta sa next. So ang next is ang sickle cell disease. So dili na nako basahan dito na lang nako og kanang dito na lang naka-og explain. So, ang kanang sickle cell disease is kanang disease ni siya
or condition nga naga-effect sa pag-shape sa red blood cells. So normally di ba atong red blood cells is round ni siya and flexible, but in sickle cell disease is mahimo siya stiff or gahi, and ang shape niya is like kanang crescent moon or sickle. So for example, aning nasa picture, di ba makita ninyo ng murag moon shape nga kanang dugo. So mo na siya ang kanang sickle, mo na siya ang sickle nga dugo or ning gahi nga dugo. So kani siya is kani gining kuan kaning sickle or moon shape nga dugo is kanang ma-stuck ni siya sa blood vessel. So mo ni siya dahilan para i-block niya or pugnan niya ang pag-flow gani sa blood. So kani siya maka-cause ni siya og kanang pain, swelling, and even kanang maka-damage ni siya og organ. So ang mga tao nga naingani nga condition is kanang or kanang severe pain is ginatawag sila og crisis. So para ma-avoid nato ni siya is kanang dapat mag-stay tag hydrated, avoid nato ang extreme temperatures, and mag-take po tag medication para maka-help ang pag-manage sa pain and ma-reduce po ang complication. And if mag-take ka og medicine, dapat naka-prescribe po sa doctor and need magpa-consult sa doctor. So mo ni siya no, maka-cause ni siya ka ng anemia. So nadra. So now mag-proceed ka sa next. So phenylketonuria or PKU. So kani siya na disorder ni siya is, so ang PKU is metabolic disorder ni siya where ang body dili maka-breakdown og amino acid called phenylalanine. So kani siya is makita ni siya sa laing-laing klase na pagkaon. So if ang someone or ang tao nga na PKU niya makaon siya high in phenylalanine, it can build up in their body and maka-cause ni siya og brain damage if dili matambalan. So ang symptoms ani niya is kanang delayed development, intellectual disability, behavior problem, and mostly kanang body odor or kanang baho sa lawas. So ang effect ani niya is kanang moto high level of phenylalanine, maka-cause siya og kanang brain damage mo to ang effect, no? And para ma-prevent nato ni siya or malikaya nato ni siya, so kaniki mga newborn baby is dapat kani ipa-screening ni siya para ma-detect kung naba siya PKU. So allowing for immediate dietary intervention and para matambalan sa. So para ma-avoid nato ni is kanang need nato og kanang strict low protein diet and special medical formulas to prevent complications, and para ang individual nga naay PKU is maka-live sila og healthy life. So marathon. So nakoy kanang video diri nga i-play para mas masabtan jud nato ang PKU. Phenylketonuria, or PKU, is a rare metabolic disease that can lead to severe brain disorders caused by the accumulation of the amino acid phenylalanine to toxic levels in the blood and brain. Amino acids are the basic building blocks that make up proteins. Phenylalanine, or Phe, is one of the essential amino acids. It's necessary for life, but our bodies can't make it. So, phenylalanine must be acquired through foods that contain protein. Normally, once phenylalanine enters the body, most of it is converted to tyrosine by the enzyme phenylalanine hydroxylase. Tyrosine is then turned into neurotransmitters important for normal brain development and function. PKU is an autosomal recessive genetic disorder that affects function of the phenylalanine hydroxylase enzyme. The phenylalanine hydroxylase gene is located on chromosome 12, and over 600 mutations have been described. The degree of enzyme function can vary. When untreated, people with PKU develop symptoms such as severe intellectual disability, psychiatric disorders, and seizures.
A pregnant woman with PKU must pay special attention to her phenylalanine levels to reduce the risk of maternal PKU syndrome that can result in heart defects, microcephaly, and developmental disability in her baby. So, mo lang to ang video. So, mag-proceed ta sa next nga kanang disorder. So, ang hemophilia naman is blood disorder na siya where ang body doesn't have enough na protein needed for blood clot. So, this means that when ang someone nga na hemophilia, if masamad lang siya or ma-injury lang siya, is dugay siya maulian and can bleed for a long time. So, ang effect anemia is ang mga tao or people nga na hemophilia is dali ka siya magkalagom-lagom and can have internal bleeding which can be very serious. So, para ma-manage na to is need na to treatment para replacing ang mga missing clotting. So, clotting kanang para through kuan injection. So, with proper care and kanang mga tao nga na hemophilia is maka ano sila og normal nga life and need food og extra careful para ma-avoid ang mga injury. So, mo to ang kanang para ma-manage nato ni siya nga disorder. So, manana to sa common genetic disorder, no? So, karon we're going to talk about how our genes and environment around us interact. So, kaning genes is like instruction ni siya for our traits. But ang environment can change how those traits show up. So, nakoy duha ka example diri para masabtan jud nato og tarong. So first is kanang natakil naman ganina ang genes, no, but ako lang sang kanang ikuan karon. So unsa man jud ni ang genes? So ang genes is part ni siya sa ato ang DNA that naga-tell sa atong body how to grow and function. So naga-decide ni siya things like atong eyes and eyes color and kanang height nato. But ang genes is dili lang ni siya mag-work alone. Need pud niya ang help sa environment para mahimo na. So first nato na example is ang light and chlorophyll production. So dili na nako basahon na dito na ko explain kay magtaas-taas na ko. So mostly ang plant jud is maka-make siya og chlorophyll but need niya ang light para mabuhat na. So if ang plants is i-keep nimo siya sa dark or sa area nga dili mainitan, di na siya maka-produce og chlorophyll and nay possibility nga kanang ang color sa plant is mahimong yellow or kanang luspad gani and then kanang murag weak siya tan-awon and murag siya masakiton ana. So when ang kaning plants na pud nimo is ibutang na pud nimo na siya sa sunlight, maka-make na pud na siya og kanang maka-start na pud na siya make og chlorophyll. So after a few days na siya sa sunlight is kanang mahimo na siya green and healthy. So kani siya gina-show niya nila ang plant's food is napo ni siya genes to make chlorophyll. So need niya ang light from the environment para mabuhat na, para makaproduce siya og chlorophyll. So same ra po ni sila sa ato na mga human, no? Di ba if ang tao is dili maadlawan kanang magpundo lang siya sa balay, di ba luspad inigawas and like kanang masakiton. So need jud nato ang sunlight from the environment para mahatagan ta og vitamins. So mana siya na. So next na example is temperature and Himalayan hair fur color. So karon so kani siya is it's all about kanang Himalayan hair or kaning rabbits. So kani siya is it's all about sa pag-change sa color based sa temperature. So if cold ang weather, ang kaning Himalayan rabbit is kanang murag kanang ang
color white, di ba white man siya, ma-change ang color ma-change ang balhibo or color niya into black. So, for example, ay nasa picture, pag winter, di ba ang iyang nose, iyang kanang air, and kanang feet niya is nag-turn of black. So kani siya, nag-help po niya siya sa mga Himalayan rabbit para mag-hide sa mga predators sa snow. So, if ang rabbit naman is kanang naa siya sa warmer place, so mubalik na po siya og pagka-white color or iyahang kanang mga balhibo is mabalik og pagka-white. So, mahitabo lang ni siya because ang heat man good is nag-affect siya sa genes that naga-control sa balhibo nga color. So, even ang mga scientists is nag-experiment sila aning na ilang gi-shade nila ang kanang balhibo sa kaning Himalayan rabbit, and then gibutang nila sa cold na area niya, mag-change yun siya ang color into black. So, kani siya, nag-show ni siya nga ang temperature can change how ang genes mag-work sa ilaha. So, para masabta na to is kanang when ang weather gani is warm, ang color sa kanang balhibo is always white. But in cold naman, ang kanang balhibo niya sa feet nila, sa ilahang dalunggan o sa ilang nose is mag-change into black. So mo na siya, no? So, pag winter, ma-change ang color sa Himalayan rabbit, mahimo og black. But in summer naman is kanang mahimo siya og all white lang siya. So, mao lang. Good day everyone, my name is Sarah Nika Damaso. So, ang assign sa ko na topic is all about DNA code. So, unsa man ang DNA code? So, ang DNA code is mao na siya ang instruction or mao na kibali ang naghatag og instruction sa atong cell para magbuhat og mga special recipe or ingredients para sa pagbuhat sa atong lawas. So which is si cell mao na siya ang nagabuhat sa atong protein. So si protein mao na siya ang nagabuhat sa ato ang mga parts sa atong body. Na dira na bilong ang atong mata, atong ngipon or ato ang hide, something like that, etc. So atong i-discuss karon ang DNA structure. DNA structure. DNA is made up of repeating nucleotide molecules, each contain one of 4 nitrogenous bases. So naayupat ka letter nga nabilong sa DNA code. Nadiri si letter A, T, C, and G. So si A stands for adenine, si T is si thymine, si C is cytosine, and then si G is si guanine. So, sa maning instruction sa DNA. So, ang DNA ay parang isang mahabang hagdan. So, ang bawat paitang ng hagdanan ay binubuo ng dalawang bahagi na pagkakaugnay. So, kaning DNA structure, mura na siya hagdanan bitaw sa mga structure. Example na is ka na bitaw sa recipe nato sa pagluto. So, di ba naman tayo mga instruction nga dapat sundon. So, genetic code. Ang pagkasunod-sunod ng mga letrang ito, like si A, T, C, and G, ay nagbibigay ng genetic code. Ang code na ito ay parang mga tagubilin or instruction sa isa ka recipe na nagsasabi sa ato or nagasulti sa atong cell kung unsaon pagbuhat sa protein. So si protein mao na siya, like what I've said ganina. So si protein mao na siya ang nagabuo or nagatrabaho para mabuo ang mga iba't ibang bahagi sa ato ang lawas. So, DNA code function. Nag-explain na ako si DNA code function. Mauna na si DNA code is used by cell to manufacture specific enzymes and protein through protein synthesis. So, mao tong gingon ganina, si DNA ang nagaingon kay or nagasugo kay cell para magbuhat og special nga ingredients which is mao na si protein nga nagabuhat sa ato ang nagabuhat sa iba't ibang bahagi sa ato ang lawas. So dili ta sa transcription. So ang transcription
DNA serves as a template for the creation of messenger or RNA or mRNA. During transcription, the DNA code is read and copied onto mRNA with uracil or U replacing thymine 2 and in mRNA. So, di ba ganina sa DNA code na tayo 4 ka letter, si A, T, C, and G. So, pag abutan na kay mRNA or sa messenger na si RNA, na-change na ang atuang letter which is si T, may list na sa U. So, ang trabahoan na ni RNA is siya ang nagadala sa cell or siya ang ginasugo ni DNA code para dalon dito kay cell ang mga ingredients or mga dapat i-instruct or mga recipe, mga instruction sa recipe kung unsaon pagbuhat si protein. The next one is siya ang triple codons. Group of 3 nitrogenous bases known as the triplet codons code for specific amino acid. The sequence of codons determine the order of amino acids and protein. So unsa man ning triplet codons? So ang bawat tatlong letra sa DNA code ay tinatawag na triplet codons. So atong mga letter, so di ba upat na to siya kabuok? So kada tulo ato sa ilahang mga letter ginatawag siya og triplet codons. So unsa man ni si amino acid? So ang bawat triplet codon ay nagsasabi kung ano ang amino acid ang gagamitin sa paggawa ng protina. So, kani si amino acid mo siya kibali ihalo dito or mo ni siya kibali ang matrabaho or mura siya seasoning bitaw sa pagbuhat sa protein. So, mga amino acid ay parang mga espesyal na sangkap ng protein or sa atuang lawas. So, order of the amino acid. So, ang pagkakasunod-sunod ng mga triplet codon sa DNA code ay nagsasabi ng pagkasunod-sunod ng mga amino acid sa ating protina. So, the next one is inheritance and continuity of life. So, ang DNA code ay parang isang recipe na ipinapasa mula sa mga magulang patungo sa atong mga anak. So, ang DNA code siya ang hinungdan nga nung pariha taugnaw sa atong mama o papa or natay mga kapariha ugnaw sa atong papa o sa ato ang mga kadugo. So, kaya't ang DNA code ay isang napakahalagang blueprint na nagpapanatili ng buhay at nagsisiguro na magkakaroon ng mga susunod na mga henerasyon. So, kanala akong topic. So, mao lang to ang topic nga nasa sa ko which is ang DNA code. I hope na nasabtan ninyo and thank you everyone. Good day, ma'am. Good day, classmate. I am Jocelyn Brinting, and now I will be discussing about the gene mutation. Gene mutation occurs when there are change in the DNA sequence. So, ang gene mutation, maaari ito ay mag-change ng ating DNA sequence. This can affect the production of proteins, leading to problem in the cells. So, maaaring makaapekto sa production ng mga proteins sa ating katawan, leading to a problem in the cell. So, magkakaroon ng problema ang ating mga cells. Halimbawa na lamang na hindi na maganda yung produce or production ng ating proteins, maaaring magkaproblema ang ating mga cells in our body. Then, most gene mutation are harmful. So, ang ibang mga gene mutation, kakasabi ko lang na nagkakaroon talaga siya ng problema. But some can be beneficial. Hindi rin naman sa lahat ng bagay ay makaka-harm siya, but also makakatulong din siya para sa ating mga cell na mas beneficial pagani nga. Like, kanang mas mupaspas pa ang production sa mga proteins or matabangan ato ang lawas, ato ang mga cells. So, nadyo mga bad effect and good effect sa pag-gene mutation. Then, mutation can occur in somatic cells. Unsa din ang somatic cells? Ang somatic cells is non-productive cells. So, ang non-productive cells, mo ni siya ang cells nga dili siya mapasa through the kanang like for example, magkapamilya and then magkaanak na ta. So, kana ang somatic cells, dili na siya mapasa sa ato ang mga anak. So, kung unsa man ang non-somatic cells nga nasa ato lang na, dili na siya mapasa. But, napud tay germ cells. So, ang germ cells is
reproductive cells. Nga kana siya nga cell is can be passed on to offspring. So kana nga mga cell is mapasa gyud na siya kung tay magkaanak na ta, magkapamilya na ta, na natay sariling anak. So kata nga cells nga reproductive cells nato or the germ cell nato is mapas na nato siya sa atuang anak. And then let's proceed to the DNA structure. So, unsa na po ng DNA structure? DNA or deoxyribonucleic acid is made up of nucleotides which are composed of phosphate group, deoxyribose of 5 carbon sugar, nitrogenous base, 1 of 2 times like adenine, thymine, cytosine, and also liguanine. So, mao na siya ang nag-compose sa atuang sa atuang DNA. Mao na siya ang structure sa ating DNA. Like maghatag naman ko unya og kaning kuan video para mas masabtan pagyud nato pag-ayo kung unsa day ng DNA o mutation, gene mutation. The arrangement of this nucleotides determines the genetic information encoded in the DNA molecule. So magkuan kung karon mag-play ko og video, then inyong lantawon para mas masabtan pagid nato kung unsa di ay ng gene mutation and also the DNA structure. Let's watch this. Mutations occur randomly in an organism's DNA and can result from errors during DNA replication or exposure to environmental factors like radiation or chemicals. There are different types of mutations. Point mutations involve a change in a single nucleotide in DNA, while insertions or deletions add or remove genetic material. Most mutations are neutral or harmful, but occasionally a mutation can provide an advantage, giving an organism a better chance of surviving and reproducing. Mutations introduce new genetic variations into a population, and natural selection can act on these variations. If a mutation provides a benefit, it may increase in frequency over generations, becoming a part of the population's gene pool. Over time, this process can lead to the development of new traits and, eventually, new species. Mutations are the raw material for evolution, allowing populations to adapt to changing environments and giving rise to the incredible diversity of life we see today. Okay, so mauto ang video about sa gene mutation. So, ang gene mutation jud no is mo na siya ang kuan sa ato para na ay mga changes sa ato ang like kaning for example kaning nga human, then kanang magka-pamilya na siya, then so ang DNA is mag-mutate na siya, and then nanay changes. It's because ma-adapt na sa katuang day ang mama o ang papa, ma-adapt niya tong kanang kung unsa may naa sa yung father or yung mother, so mas kuan jud, mas mo grow jud ang isa ka like mga tao. Good day everyone, I'm back and now I'm going to present the another topic. It is about the genetic code. DNA is the genetic code. It contains instruction for the organism that traits passed down through generation. So ngano makaingon man ta nga ang DNA is a genetic code? It's because ang DNA is mao na siya ang nag-instruction sa ato ang like mag-tell na siya ourselves the traits we should have. What traits we should have. For example, such an eye colors, kung unsa ato ang colors sa atong eyes, then also the hair colors, and also height. So, mo na siya ang, like for example, blueprint, nga kana siya ang magtell sa atua, nga kung unsa man ang ato ang, like, atua ganing makuha nga, kanang mga katangian sa ato ang part sa ato ang lawas. Like sa atong hair, sa atong mata, mga color sa atong mata, mao na siya. Then, DNA replicates itself. So, unsa day nin DNA replicate itself? It ensures the accurate transfer of genetic information during cell division.
So mao ni siya ang mag-ensure gani nga sa transfer sa atong genetic and mao ni siya ang i-ensure niya nga tama ba gid ko during sa cell division, tama ba jud to ang information or katuang nakuha nato nga kaning cell during sa cell division. Then, let's proceed in the DNA interacts with the cell. It directs the production of enzymes crucial for complex chemical reaction that sustains life. So, DNA interaction with cells is directing the production of proteins and enzymes. So, necessarily, it is the cell functions and growth. So, kaniya siya is mao ni siya ang cell that kaning mo-direct na gani siya sa ato ang ma-sustain nato in life, like kanang kung unsa ang ato ang makuha nga genes. So, mao na siya ang chemical nga. So it's me again, Erelnica. So ako magpadayon sa topic nga gidiscuss ni Bahinting. So the genetic code. So stem cell therapy. Utilize stem cell unique ability to differentiate into different tissues. These hold potential for treating diseases like diabetes, arthritis, and certain cancer. Number 2 is genetic engineering. Involve manipulating genes. This involve for control change in organism and genetic makeup and can potentially cross specific boundaries. So una, meron tayong tinatawag na stem therapy. So ang stem cells ay parang mga master shell na kaya nilang mag-transform sa iba't ibang uri ng cell na ating katawan. So sa pamamagitan ng stem cell therapy, maaaring makatulong ang mga stem cells sa paggamot ng mga sakit tulad ng diabetes, arthritis, and cancer. So, pangalawa natin is meron tayong genetic engineering. Ito ay parang pag-edit ng ating genetic code, ang blueprint ng ating buhay. Sa pamamagitan ng genetic engineering, kaya nating baguhin ang mga genes ng isang organism para magkaroon ito ng bagong katangian. In summary, ang stem cell therapy at genetic engineering ay nag-aalok ng napakalaking potensyal para sa pagpapabuti ng ating kalusugan at pag-aayos ng mga sakit. Pero kailangan nating tandaan na mayroon ding mga ethical changes na kailangan nating hanapin. So, mao lang to guys sa more report. I hope na masabtan ninyo ang more report, and that's all. Thank you!